Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay gagawa tayo ng bilo-bilo. Ang tawag po sa aming probinsya nito ay kampo-tambong. Tamang-tama naman at malalaki na ang laman ng kamote ng tanim ng ating kaibigan na si Kuya Johnny Albanan. Ayan, so makikita nyo yung lupa niya, medyo nag-crack-crack na yan. Kapag ganyan na, palabas na yung kanyang laman. Makikita ninyo, ayan, kulay pula sa loob. Wow, napakalakit po ng kamuting ito. Ito po ang kagandahan sa probinsya, nakaka-enjoy pong magtanim dito. Ayan, may nakuha na tayong isa. Ayan, meron dito sa pinakagitna niya yung malaki. Nasira na oh, sayang. Dali. Ayan, nakuha natin, tamang-tama yan sa ating bilo-bilo. At kuha naman tayo ng saging sa isa nating kaibigan. At ayan na nga ang ating kaibigan si Tristan. Tutumbahin na niya ang kanyang saging dahil nahinog na sa kanyang puno. Manilaw-nilaw na. At ayan na nga at hinihiwa na ni paring Tristan yung mga saging para maibigay sa mga kapitbahay. At syempre yung hinog dito gagamitin natin sa ating bilo-bilo. At ito na nga si Mrs. Ganado na siyang magbalat ng kamote na nakuha natin sa ating kaibigan. Cubes lang natin yung pagkakahiwa ng ating kamote. At isunod na rin natin siyempre yung ating saging na nakuha kay paring Tristan. Ayan. At syempre ang harina natin, magmasa lang tayo ng konting harina. Ito na ang pinakamasayang bahagi nito, bilog-bilogin lang ang harina, no? Yan, bilog-bilogin. Ilagay na ang ating gata at pakuluan ito. Pagkatapos, pwede nang ilagay yung ating mga binilog na harina. At pag lumutang ng ating harina, pwede nang ilagay ang kamote, ang saging, sago. Yan, kung meron kayong langka, ube, pwede din, mas masarap. Pwede nyo na rin ilagay dito yung ating asukal. Siyempre, timplahin nyo na lang. Mas masarap yung hindi ganong matamis. At ayan na nga, napakasarap. Ready to serve na. Ayan, titikman na natin siya. At siyempre, bibigyan din natin ang ating mga kaibigan. Ayan guys, napakasarap na merienda po. Tamang-tama sa hapon. Yan, ganyan lamang po dito sa probinsya guys. Napakasarap po dito. Libreng-libre ang mga gulay, mga prutas. Napakasarap, preskong presko.